ang pinagdarasal ng mga kapwa nating mga owner operator na naglakas loob o kumuha ng truck niya. Siyempre yung biyahe natin, magandang panakbo ng mga load natin, marami tayong malis na nagagawa, kumikita tayo, magtabi-tabi tayo hanggat hindi na bayaran ng truck. Tulad pagbayad na ng truck, doon pa lang natin malalaman na katulad niyan, umabot na ako ng 997,008.4 kilometer. Kung pera sana lang yan guys, abay big time na ang Lakay Tracker. Ayan, so big time na talaga sana ang Lakay Tracker kapag kayan ay kulang-kulang na pera. Guys, magandang hapon sa ating lahat. Magandang gabi kamo na lang kasi gabi na talaga eh. Dito tayo ngayon sa Kamloops, Flying J, British Columbia. Flying J, Kamloops, British Columbia. Dito na ako nagpahinga sa nakasunod sa video vlog natin, no, na kilala natin yung isang kababayan natin malapit na ma-PR. Nakakatuwa kapag ganun yung nangyayari, kapag may namimit tayo, hindi mo talaga maiwasan yung nararamdaman mong saya. Yes! Ay naman, good luck sa iyo kabayan. At sana makuha mo na yung family mo. Makarating na yung family mo rito para sa ganun makasama mo na rin. Para hindi na long distance relationship kumbaga. Yan. At syempre, mas masaya kapag kasama mo yung family. But anyway guys, ayan. So, today is February 17 na ngayon. Bukas nandun na ako sa dideliveran ko, pero sa 19 pa delivery ko, kaya pwede pa ako magpatumpik-tumpik. Gusto ko lang i-share sa inyo guys na itong truck natin is umabot na ng umabot na siya ng 997,008.4 kilometer na. Sabihin na lang natin na kulang-kulang 3,000 kilometer, magwa 1 million na yung truck natin. Pa 5 years na si Cordapia sa March 15 ngayong taon na to, kaya ayan, malaki-laki na rin yung tinakbo niya. At sana kapag nabayaran natin siya, magtagal pa para sa ganun makabawi rin naman tayo. Alam nyo guys, ang pagiging owner operator sa Canada, maraming responsibilidad. Pero syempre, ang pinagdarasal ng mga kapwa nating mga owner operator na naglakas loob o kumuha ng truck niya, syempre yung mabayaran mo yung ano mo, no, yung truck mo, para sa ganun balang araw pagbayad na yung truck mo, doon pa lang tayo makakabawi. Sa simula talaga ng pag-owner operator, talagang marami ka talagang gagastusin kapag ka hindi ka na-chimpo sa sa yung may mga promo sila, mga dealership. Swerte ko lang kasi guys, nung ako yung kumuha ng truck ko, kasi wala talaga akong wala akong zero down payment ang truck natin nung kinuha natin. Tapos 3 months muna bago ako mag-start magbayad. Kung pagkuha ko ng truck ko sana is let's say March 15 inilabas ko, tapos April 15 nag-start na ako magbayad. April 15 tapos ko na sana, kaso nga lang dahil nga kinuha natin ang truck, tapos tatlong buwan pa bago ako mag-start magbayad. Siyempre 3 buwan na yan, at least kahit paano nakaipon ako ng konting yung puhunan ko para kung ma-shutdown ng truck is mayroon akong
mabubunot na magagastos kasi nung time na kumuha ko ng truck ko, marami pa akong iniintindi noon, talagang wala akong budget. Swerte yan lang talaga, gawa nga ng may mga tropa tayo na nagsuggest na mag-owner operator ka na, sabi sa akin. Kaya sinubukan ko rin. Ayun. Sabi ko naman sa sarili ko nung nag-try ako mag-owner operator, no, kung hindi mag-workout man ang pag-owner operator ko, edi bumalik ako sa pagka-company driver ko. Kasi yung license ko pa rin. Meron pa rin ako commercial driver's license. Hindi naman mawawala yan pag kung sakaling ako hindi ko na kayanang bayaran ng truck ko, sinuli ko, hindi, wala akong truck. Ang mangyayari lang sa akin talaga, masisira lang yung credit ko. Pero ano mo naman yung credit, hindi ka naman uutang ng malaki-laki siguro sa susunod na mga 2 to 3 years eh. Pagandahin mo na lang ulit yung credit mo. Masisira, pero syempre, kung hindi ka naman nagbabalak kumuha ng sasakyan o maglo-loan ng another truck in 2 to 3 years eh, wala namang problema yun eh. Ang importante lang naman dun eh, kung hindi mo nga kayang bayaran eh, balik mo na lang. Mas maigi pa yun kaysa naman yung mabaong ka sa utang. So bali ako, naswerte lang talaga dahil 0 down payment tayo at saka 3 months bago ako magbayad. Kaya medyo magaan lang talaga sa akin. Kaya hindi tayo yung tipong katulad ng mga ibang mga tropa dyan na talagang nag-down sila. Kasi sa ngayon in this time of the year kasi 5 years na truck ko, ibig sabihin lumipas na yung 5 taon na pagiging owner operator ko. Talagang marami nang nagbago, lalo na sa truck. Nagmahal na rin ang truck talaga. Mahal na talaga lahat, wala na talagang nagmumura na o bumababa ang presyo ng bilihin. Lahat talaga yan tumataas. Kaya yung mga iba, binabalik nila yung truck nila. May mga kakilala tayo nagsoli ng truck, wala tayong magagawa kasi mas maganda na yun kaysa masira pa yung mabound ka sa utang. Ayan. Kaya ako naman yung sitwasyon ko talagang swerte ko lang talaga. Naswertehan ko lang talaga. Kaya nga ito, kahit paano naman inuulit ko sa tulad nating owner operator, makakabawi pa lang tayo sa pagiging owner operator natin, guys. Sana makabawi-bawi tayo kapag bayad na yung truck natin. Katulad ko, binabayaran ko sa truck ko is 4,050 monthly yun, kasama na GST. Yun. Yung mga iba kasi ngayon, binabayad nila sa kanilang truck nila talagang mahal eh. Mayroon akong kakilala, $6,000 daw monthly. Akala mo yun, ako 4,000 lang. So kailangan niya humataw para ma-accumulate niya yung 6,000. So naka-accumulate na siya yung 6,000. Kailangan po ulit niya humataw para naman may matira sa kanya, para naman sa family niya, sa bilis niya. Not unlike katulad ko na yung $4,000 na pambayad ko sa truck, average yun sa tinatakbo ko ngayon. May matitira man sa akin, tama-tama, pambayad ng bills sa family ko, panggastos namin, ganon. Ayun ang nangyayari sa akin. Kaya medyo maluwag ako sa pagiging owner operator. Huwag lang sanang magkaroon ng malalang breakdown ng truck na siyempre talagang gagastos ka ng malaki-laki. But anyway, kapag ganun man ang nangyari, may breakdown, gagastos ka, mag-sign up ka na lang ng monthly payment sa pinagpagawaan mo. Let's say gumastos 15,000 ang bill mo, wala ka namang ganun kalaking pera. O siyempre kailangan mo yung truck para may biyahe mo, para mag-accumulate siya ng revenue. At the same time, siyempre monthly magbabayad ka na doon. Siyempre kapag magbabayad ka doon sa sa pagawa mo, business, di ba? Mayroon na naman patong na interest yun. Kaya ganun ang sistema. Negosyo wala kang magagawa doon. Kailangan mong kagatin kung wala kang pera pambabayad. Kaya nga sinasabi ko, sana sa akin truck ko, sana wag naman sanang hindi sana umabot yung malaking gastusin o malaki ang bill natin sa truck na hindi ko kaya talagang tapalan right in my pocket, yung bang na itatabi ko. Kasi kung gano'n ang mangyayari, nagbabayad na nga ako ng truck, tapos nagpagawa pa ako, magbabayad ulit ako sa pagpapagawa ko, installment. So doble-doble yun. Kaya yun ang mahirap din. Kaya ang may papayo ko, hindi naman lahat
hindi maganda ang nangyayari sa tracking, minsan maganda rin yung biyahe natin. Kaya kapag maganda biyahe natin, maganda ang panakbo ng mga load natin, marami tayong malis na nagagawa, kumikita tayo, magtabi-tabi tayo hanggat hindi na bayaran ng truck. Katulad pagbayad na ng truck, doon pa lang natin malalaman. Katulad niyan, umabot na ako ng 997,008.4 kilometer. Kung pera sana lang yan guys, abay big time na ang Lakay Tracker. Ayan, so big time na talaga sana ang Lakay Tracker kapag kayan ay kulang-kulang 1 million na pera. Well anyway guys, pahinga lang muna ako, tapos bukas ulit patuloy natin ng biyahe. Yes! Guys, good morning. Good morning. Babalik tayo. Anong oras na ba? 6:38 na ng umaga dito sa British Columbia. Kung nakikita natin yung oras na yan. Saan matulog? Hindi na rin masyadong malamig kasi. Mag-i-start na tayo ng truck. Start ko na tong truck guys. Kasi nalobat na. Ratratin na natin ng ratratin ito para sa ganoon pagdating doon tayo na tayo roon sa sa i-deliveran natin para pa tayo okay, bagong lahat okay na natin itong binigyan natin. Ganito lang yung ko guys, kanin ko, nasa saingin ko, maghapon ko na tong kakainin, maghapon. Yan. Tara guys, baba tayo, linisin ko ito, tapos pre-tripping na natin. Linis na. Mahangin windy. Para maayos. Kasi kung hindi tayo naglilinis nito, tapos tayo. Dumi. Temperature 34, 36, ayos. Lights lahat umiilaw. Ayos to. Pati yung license light natin puno pa. Lights ayos. Matigas natin ang sealed. Nag-move na kasi ako dito guys para malinisan ko pagbaba ko kako. Ayan, malinis lahat. Okay. Pero pa naman timbangan tayong madadaanan dyan. Trappers trappers. Ayos. Woohoo! Ayos na.
Okay, let's go guys. Mabigat yung pangarga niya. Yun. Kamloops Center City. Temperature lumabig -9 mga idol. Sarado yata yung susunod ko lang mga mamaya pa magbubukas. Anyway, rekta lang tayo. May maparating na timbangan dito. Huli, hindi bukas. Government scale. Which result would you like? Kape-kape guys, mga lode, kape-kape. Open yata. Open. Open ng timbangan. Bas ang timbangan. Wala namang problema kasi hindi naman tayo hindi naman tayo overweight. Sana lang hindi tayo makukuha. Yun lang naman yan. Para may inspection. CBSA. Commercial Vehicle Safety Enforcement, CBSA. Baba natin yan para marinig natin kung mayroon silang sasabihin. Take the ramp ahead. Hands in the wheel. I4 steer. 14,200 drive. 13,500 sa trailer axle. Alright. Pasok lahat. Let's go.
malapit na tayo sa Vancouver. Ito na yung pinakahuling brake tire check. Dadaanan natin dito sa Sokyos. Dadaan muna tayo rito para mag-conduct ng brake tire check and light check. Kasi may madadaanan pa tayong timbangan dyan. Buti na lang kamo walang snow rito sa karsada. Walang patak ng snow. Okay, so ang speed limit dito guys, maximum 120 km per hora. Hindi mo pwedeng gawin yan. Sa palusong na to, hindi ka pwedeng mag-maximum ng 120 km per oras. Especially truck ka. Wala na. Yan o. Brake check, Sokyos. Mandatory to kasi kailangan mong dumaan dito eh. Minsan may mga pulis dyan na nag-aabang, hindi mo pwedeng bypass. At of course para rin sa safety mo yun. Malay mo may problema pala sa equipment mo, hindi mo napansin, basta ka na lamang lumusong eh. Sokyos brake check ahead. Take the ramp ahead. Tumabi tayo rito. Yes, yan. Light check. Light check. First area. Ano? Nakakamiss din talaga na ano guys. Makarating dito. Siguro mga 3 buwan na akong hindi nagpa-Vancouver. Sokyos. Ayan. Step grid ahead. Brake adjust. Sorry. But anyway, yan. Mula nung Christmas, syempre nagbakasyon tayo. Tapos nung bumalik tayo January, tagalan din tayo kasi paggawa tayo ng truck. Ngayon February na, 3 buwan. Yan, 3 buwan din. February, ito, middle of the month na. Ilaw. Lahat gumagana dapat yan para walang problema. Okay. Ganda ng climate dito pero malamig. -9 eh. 3/4 pa. Yan, dapat natin tinitignan kasi kapag kaano eh. Mawalan tayo ng crudo pala eh. Ng reaper wala na. Lahat gumagana. Ayos. Nag-work din naman yung DIY ko guys. Okay. 34 ang box, 33. Yun, ayos. Alright guys, let's go. Yes! First time walang pulis dito. Minsan, nandyan yung mga pulis, nakatambay dyan eh. Nakatambay lang yung pulis dyan. Ayaw mo malalaman yung mga magbabypass dyan. Nandyan yung pulis. Makita nila, habulin nila agad. Okay. Slow truck, use 4-way splasher. Truck advisory 50 km per hour. Maximum 120 km per hour. Yan.
8% crack gear daw. Ayos. Ayan yung mga ano ha. Andyan yung mga Continue on paalala Highway 5. na kailangan di tayo magkakamali. 900 meter runaway. Runaway lane. Kung gusto mo, maubusan ka na ng ano. Ayan. Maubusan ka na o nasunugan ka ng preno, hindi na gumagana yun. Four-way plaza. Approach lang talaga para hindi ka maputundan ng preno. Tapos, ayan. Yung mga ano, nauunang yan at pinalagpas-lagpasan tayo, yan yun lang yung mga yan. Malamang siguro dahil magaan sila, madali sila makapag-preno. Ayan yung runaway lane. Kapag ka tumaas yung RPM natin, pitik-pitikan lang natin ng preno para bumalik yung RPM natin sa 1500, ganyan. Kasi mabigat ako ngayon, mabigat tong karga ko eh. Ayan. Diretso yung buong sa taas pagka hindi gumana ang preno ko. Hanggang sa driving in mountain, I see with slowdown. Tulad doon, may tunnel doon. Huwag niyong ipagwalang bahala yung mga ano na yan. Mga sign warning, mga paalala, reminder, yan yung mga yan eh. Canon. Okay guys, ingatan lang natin si Cortapia para tumagal. Huwag natin isaksak sa mga ganitong bagay. %6 downgrade. Malapit na tayo sa baba. Tapos, kargaan na rin natin ng ano para mag-pick up ng konti ng speed. Yan. Ayan. Ayan
lang natin yung momentum niya mag-pick up ng speed. Huwag na nating revolusyonan. Nakatipid ka na sa crudo, safety ka pa. Guys, andito na tayo ngayon sa Flying J. Ayan, nakita natin Flying J, Hope, British Columbia. Pat na ako rito, pahinga na tayo ngayong hapon dito. Ikutan muna natin ang unit natin para sigurado. Ikutan natin ang ating mahal na Cordapian na taga bigay sa atin ng maayos na kabuhayan, o ang ating ano, medyo ano na yata ito ah. Natatapos, nabali na pala oh. Ayun, nakita natin, may crack doon. Ito pala yung ano, kailangan ano ko to, baka mamay malaglag to eh. Sana merong ano. But anyway, pag uwi ko na lang ng Winnipeg, hindi mo maiwasa kasi yung vibration. Tapos nakita ko may crack na siya. Alright, so ayan, sinasabi ko, ingatan natin ang truck natin. Yan, may nakita ko, ipapagawa na lang natin yun. Dito na tayo magpapahinga. Maganda naman ang climate dito. Ayan, walang snow. Ang oras ng delivery natin bukas is 10:30 pa. Ano pa lang dito, mag-alas 3 pa lang ng hapon. Mula dito hanggang doon sa ano, sa Langley, British Columbia, kung saan tayo magde-deliver, is sa kalating oras na lang ang driving ko. Wala akong mapagpaparkan to. Kahit mamayang gabi o kaya bukas na lang ako ng alas 7 umalis dito. Sabay deliver. Yan. Pagkatapos nun, malalaman ko kung saan nila ako ipapadala. Pero may expectation na ako na ipapadala sigurado ako dito sa US kasi kalalabasan natin. Tayo ng Oregon. Anyway guys, magpahinga na muna ako. Magpaalam na muna ako sa inyo. Maraming salamat sa inyo, walang sawang panunod sa video vlog ng Lakay Trucker. Ingat kayo lagi. Peace out guys. Love you all. Bye bye for now. Lakay Trucker.